Sabi niya, okay, ipapasok ko na ha, ganyan. So, parang pinasok na po pala talaga niya. So, parang sabi, ang sakit. At mas pag-uusapan. Na-rape po ako ng isang pare. Mga sikretong dito mo lang mapapakinggan. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Top Secrets. Good evening Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna natin sa buong kapuluan is already 11:46 PM na po mga kabisyo at kasama niyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo. DJ Titan Jalo. Mga kabisyo, nasa kabilang linya na po natin ang ating top secret caller at kilalanin na po natin siya at alamin na natin ang kwento na ibabahagi niya sa atin ngayong gabi na to. Good evening. Magandang gabi po. Happy. DJ, Titan Jello. Maraming salamat. Matagal na po ba kayo nakatutok sa aming programa? Oo, lagi akong nakatutok sa Love Radio and lalo na itong programang ito. Maraming salamat po sa inyo. So, pamilyar naman po kayo sa ating top secret, no? Na kailangan nyo po itago yung pangalan ninyo, edad, at pwede po kayong gumawa din ng lokasyon ninyo para maitago nyo po yung identity ninyo. Opo, oo. Tapos, ang kailangan nyo pong gawin is straight to the point lang tayo kapag tinanong ko po kayo ng anong top secret ninyo, idadrop nyo rin po kung ano po yung pinaka kwento ninyo. Okay po? Yes po. Sige po. Okay. So, ano pong name ninyo? Ako si Alexis. Tagasan po? Ako ay 38 years old. And nakatira ako sa Calamba City. Alexis, 38 years old, from Calamba City. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko ay nagkagusto ako sa best friend kong lalaki. Which is, ako ay dati ay straight. No? To get to the story, high school classmates kami. Magkaklase kami. We used to be, mag-best friend kami. So lahat ng kainan namin, lahat ng assignment namin, nagja-jive kami, lahat ng ugali namin. Nandun kami lagi. We play games, naglalaro kami lagi. Nung una, first year, I knew I was straight kasi nagkakagusto ako sa babae. So, nag-share din siya ng mga crushes niya. Nagkaroon din ako ng girlfriend noon. Nagkaroon din siya ng girlfriend noon din, nung high school. And then, nung high school namin, graduate na kami, nag-separate na kami ng ways kasi iba na yung school na pinapasukan ko nung college, then iba naman sa kanya. So, nag-vocational siya, then ako naman nag 4-year college. Pero tuloy-tuloy pa rin sila ng girlfriend niya. Ako naging single, no? And then come college, nagkaroon kami ng mga meetups, sinama niya ako sa mga gathering sila sa church, sinama niya ako sa lahat ng events niya kasi nagbabanda din siya, nakanta din siya. So kumbaga parang napapanood ko yung everyday life niya. Pag may problema siya, nag-open siya sa akin, and then pag meron siyang ayaw gawin ng isang tao sa kanya, kinukwento niya rin. So, coming time, natapos ako ng college, naging faculty member ako ng isang school. Then, siya kasi nag-vocation siya. So, tinanong niya ako one day na kung gusto ko ba daw, kung gusto daw ba niya na mag-enroll pa doon, kung late pa ba siya, kasi medyo matanda na siya no? So sabi ko, sige, tutulungan kitang makapasok dun sa school para makapagtuloy ka ng pag-aaral mo. And luckily, natulungan ako ng school, nakapag-enroll siya, no? During that time na naka-enroll siya, na-promote ako as pinaka-official of the school or sa isang course, no? Sabihin na natin as dean. And then,
So since estudyante ko siya, ako yung dean niya, no? Nagkakaroon kami ng madalas na interaction, no? Pero pag wala yung mga ibang classmate niya, nandun siya sa office ko, syempre buddy-buddy kami, nag-uusap kami. Pero hindi alam ng mga classmate niya or ng ibang tao na mag-best friend kami, no? Baga tinago namin na Magkakilala typical kayo. magkakilala lang, oo. Mhm. And then, one time, pumasok siya dun sa office ko. And then, nagkukwento siya sa akin. So, habang nagkukwento siya sa akin ng mga nangyayari sa buhay niya, dun nagkaroon ako ng spark sa kanya. Yung spark ba na tipong siya lang yung nasa paligid na nakikita mo lang, ganun. Sabi ko, parang nafo-fall ako sa kanya kasi ang ganda nung itsura niya, ang ganda ng buhay niya, ang ganda ng kinukwento niya sa akin, sobrang bait niya, kumbaga. Pero ako, pinipigilan ko sa sarili ko na wag ma-in love sa kanya. Kasi alam ko sa sarili ko kung ano ako eh. No? Mhm. Pero hindi ko maalis sa sarili ko na, okay, hindi, hinahanap-hanap ko talaga siya eh. Kumbaga parang ganun eh. Kahit minsan madalas kami mag-chat, madalas akong puyat dahil sa kanya kasi gusto ko siyang kausap, gusto ko siyang ka-chat, no? Pero pag dumadating na yung girlfriend niya, doon ako parang nagsiselos din sa kanya. So, to fast forward, hanggang ngayon hindi ko sa kanya to inaamin actually na nagkagusto ako sa kanya. And after nung spark na yon, nagkaroon kami ng sobrang dami naming road trips, outing, sobrang dami naming bonding. Pero pinipigilan ko yung sarili kong galawin siya or hawakan yung kamay niya or halikan Mhm. siya kasi Mhm. magiging awkward eh kasi hindi niya alam eh. O mag-take And then, advantage sa kanya, di ba? Kasi ikaw lang naman nakakaalam na gusto mo siya. totoo kasi Mhm. kailangan ko i-maintain yung pagkakaibigan namin kasi parang ayoko namang bastusin siya kasi napakalapit niya sa puso ko. And then, doon ko na-realize na hindi pala ako straight. Umibig pala ako sa best friend ko and doon ko na laman or naramdaman na love really has no gender. Kasi hanggang ngayon, andito pa rin siya sa puso ko. Although yung best friend ko ngayon nasa ibang bansa na, nasa Australia na siya. Doon na siya nakatira kasama yung wife niya tsaka yung dalawang anak nila. Hanggang ngayon hindi ko sa kanya inaamin. Pero pag nag-chat sa akin, sobrang tuwang-tuwa ako. Na tipong gusto ko magka-chat kami pero may trabaho siyang ginagawa. Yung turning point na yun na nagkagusto ako sa best friend ko, doon ko na-realize that really love has no gender. No? Once it hits you really talaga, wow, it's Mhm. amazing. Magic, Sobrang no? amazing ng love. Sobrang magic. And after that spark, nag-try akong umibig sa same-sex or kapwa-gender ko rin. And nagkaroon ako ng 3 ex-boyfriends, no? Nagkaroon ako ng mga dates, nagkaroon din ako ng girlfriends, no? So doon ko mas na-understand na yung gender preference at yung gender identity na pinagkakaiba nila. Yung love, basta pagtamaan ka, it's really, wow, amazing. Na kahit sino, kahit anong gender, basta mahal ka, tanggap ka, magiging masaya ka eh. Diba? Kasi oo nga eh, may nagmamahal sa'yo, pero hindi ka naman fully tanggap. Wala lang, gusto lang na mahalin ka for no reason, pero hindi ka naman fully tanggap or nire-respeto. Agree. Mhm. Yun. So that's my top secret. And I'm thinking na aminin sa kanya. Pero I don't know how. Siguro kailangan ko pa ng Mhm. Mhm.
really lakas ng loob. Pero hindi din ako bulgar or hindi ko rin in-inform sa family ko that I'm bisexual, no? Ako kasi yung takot akong mahusgahan ng ibang tao kapag umamin ako. Ayoko kasing masasaktan ako sa sasabihin Mhm. ng ibang tao. Kaya hindi pa ako ready. Ayun. Kaya I don't know how I can say this to him kung matatanggap niya ako. Pero kasi it's past already. And kaya medyo nagkakaroon ako ng lakas ng loob na umamin kasi nakaraan na siya eh. Hindi katulad before, fresh na fresh pa, no? Tapos nagkaroon pa ako ng mga exes ngayon. So parang nagkakaroon ako ng lakas ng loob na ganun, TJ. Okay, Alexis, gusto ko lang din matanong, sino nakakaalam na nagkaroon ka ng mga karelasyon na same-sex? Three of my closest friends, trusted friends talaga, circle of friends ko, puro sila babae. Mhm. Sila lang yung nakakaalam na meron akong ex na same-sex. Kasi there one time na incident na sobrang problematic ako sa ex ko. Gusto ko siya ikwento kasi gusto kong humingi ng payo. So, doon ko naamin sa kanila. So, tinanggap nila ako. Tinanggap nila ako kung ano ako and niyakap nila ako ng buong buo. Kaya kapag may problema ako on relationship, kaya ko nang i-open sa kanila. Pero pagdating sa ibang tao, pagdating sa same sex, hindi ko na open sa kanila. Gets. Alexis, eto. Kung bibigyan ka ng chance na masabi yung nararamdaman ng puso mo ngayon dyan sa taong ginugusto mo, pero hindi mo naman maamin sa kanya, pwede mo bang iparinig sa amin kung ano yung nilalaman ng puso mo? Kung paano mo sa kanya sasabihin na gusto mo siya? Okay. Oh. Impromptu to Yes, kung ano lang yung sinisigaw ng puso mo. Kasi mali mo, ito yung magpapalaya sa'yo eh. Diba? Ito yung magbibigay sa'yo ng lakas na kinaya ko sabihin dun sa programa ni Titan Jello at ni DJ Raketera. Why not? Ito na kaya yung, ang gaan pala pag nailabas ko na yung nararamdaman ko. Why not? I-try ko na kaya na sabihin sa kanya. Wala namang mawala eh. Diba? Yeah. Sige, try natin dito, Alex. Gusto kong mapakinggan at gusto namin mapakinggan kung ano ba yung gustong sigaw ng puso mo. Okay. Tago ko siya sa pangalang Ralph, no? Ralph. Ralph, gusto kong malaman mo na marami tayong pinagsamahan, marami tayong problemang tinamayan, napakabait mong tao. Sobrang care mo sa akin and ganun din ako sa'yo, sobrang care. Sa totoo lang, Ralph, namimiss na kita. And hindi ko alam kung paano ako nag-survive everyday by looking lang sa pictures mo sa Instagram. Sobrang napapawi na yung lungkot ko. Pero kapag nagchat-chat ka o tumatawag, sobrang masaya yung puso ko. Parang ayoko nang bitawan yung tawag, ayoko nang bitawan yung chat. Gusto ko magkausap tayo. Dumating sa point, Ralph, na gusto ko itang agawin sa asawa mo pero hindi ko kayang gawin yan dahil ayokong makasira ng pamilya. Mm-hmm. May mga anak kayo. Hayaan ko na lang kayo na maging masaya. As long as nakikita kitang masaya, masaya na rin ako. And sobrang mahal na mahal kita. Ikaw yung naging turning point ng buhay ko na pinamulat mo sa akin na love has no gender. And I want you to know that nandito lang ako para sa'yo kahit anong mangyari. Susuportahan kita kahit nasa malayong lugar ka. Okay?
Mahal na mahal kita, Ralph. Ganda naman ang sinabi mo naman, Alexis. Tagus naman sa mga puso namin. Alam mo, no? Hindi ko alam ba't ako napapangiti. Maraming tuloy nagtatanong sa akin dito, sila is ba yung DJ na yan? Straight ba yan? Yung DJ na yan? Ba't gumingiti yan? Sa akin kasi, to be honest, straight tayo, pero nadadama ko at naiintindihan ko kung saan ka nang gagaling, Alexis. Bakit? Kasi, totoo yun eh. Hindi natin pwedeng sabihin kung ano yung gender natin para magmahal eh. 'Di ba? Hindi mo rin naman masisisi yung sarili mo na gay ka, tapos nagkagusto ko sa same sex mo, 'di ba? Kasing same gender mo. Eh, nagmamahal ka eh. Ano magagawa mo? Tama. Tsaka hindi masama na sabihin yung nararamdaman ng tao. Hanggat hindi ka naman nakakasakit ng tao. Diba yung pag-amin na yan, wala naman pwedeng hindi naman masasaktan siguro yung best friend mo pag inamin mo yan eh. Sa tingin ko, oo. Pero siguro, at hindi ka rin naman siguro nag-take advantage sa kanya, yung panahon na hindi mo ipainaamin, nagsasama kayo, di ba? Hindi actually. Kahit minsan nagkadikit yung mga braso namin, never kong hinawakan yung isang kamay niya. Mm. Pero gusto kong hawakan pero hindi pwede. Sabi ko may respeto ako sa kanya. Mm-hmm. Tsaka, totoo, may tama din yung mga kabisyo natin dito na tinatanong rin nila Alexis kung baka naman daw humahanga ka daw at sobra lang din yung pagiging malapit nyo kaya tingin mo parang nahuhulog ka na dun sa best friend mo. Yung mga ganun silang sinasabi dito. Binabasa ko lang naman. Actually, parang hindi eh. Lagi ko siyang hinahanap. Mm-hmm. Noon pa man. Lagi ko siyang hinahanap. Gusto ko siyang makausap lagi. Gusto ko siyang kasama lagi. And umiiyak ako kapag hindi ko siya nakakausap noon. Pero nung nag-migrate na nga sila sa Australia, nalungkot din ako. Hanggat maaari gusto ko siyang ihatid sa airport. Pero sabi ko hindi pwede. Baka kasi mag-burst yung emotions ko sa airport. Mm-hmm. Bigla ko na lang siyang yakapin or what. Eh. Mm-hmm. Sabi ko, wag. Hindi nila ako sasama. Pero nung nalaman kong paalis na siya, doon ako umiiyak talaga sa isang kwarto. Sana pala inamin ko nun para Tapos na. Tapos na eh, no? Pero hindi pwede. Kasi ayokong masira yung Relationship nyo. relationship as a best nila friend. nung pamilya niya, Mm. nung girlfriend niya. Ayoko. Mhm. May respeto pa rin ako sa kanila. Kumbaga, makita ko lang silang masaya na rin ako. No? Ganun naman talaga tayo pag nagmamahal eh. Kailangan natin magparaya. Yun. Ganda naman ang sinabi mo na yun. Ganun naman talaga eh. Kapag nagmamahal, kailangan magparaya. Kasi kung mahal mo yung isang tao, handa kang maging masaya siya sa ibang tao. Totoo. Yeah. And that's a kind of love talaga na sobrang lalim. Kahit iyak mo na lang yan, kahit makita mo silang masaya, iyak mo lang yan. Pero at least nandun yung respeto ko sa kanila. Hindi ako nanira ng pamilya. Yan. Pero soon, malay natin, maaring umamin na rin ako sa kanya. In the right time, in the right place. Hindi ko muna ipapersa yung sarili ko kasi nakikita ko sa mga post nila na sobrang masaya sila sa buhay nila ngayon. Ang ganda naman ng istorya mo. Alam mo, saludo ako sa Alexis dahil tapang mo lang din na binabahagi na ngayon yung nararamdaman mo sa amin. At marami kang natatouch na puso na katulad mo, na nasa sitwasyon mo,
nahihirapan din umamin, pero ngayon nagkakaroon sila ng lakas na loob na hindi pala sila nag-iisa. Ang May may papayo kasama ko sa sila. kanila, DJ, is Go. okay lang kung maramdaman natin ng pagmamahal. Tama yan, kasi valid yan. Nagmamahal ka, hindi mo kasalanan yan eh. It will really make you happy. Go with it. Iramdam mo yan sa sarili mo. Huwag mo i-deprive. Pero, meron tayong tinatawag na boundaries kasi na, oo, na-inlove ako sa best friend ko lalaki. Nagkaroon ako ng boundary na hindi pwede kasi ayoko makasira ng pamilya. And hindi pa ako handa na mag-open din sa kanya. Baka kasi mabigla siya. At pag nabigla siya, maring masira yung pagkakaibigan namin. And ayoko mangyari yun. Gusto ko magkaibigan pa rin kami, napufulfill niya pa rin yung kasiyahan sa puso ko. And that's already enough for me na hanggang dun lang and tinatanggap ko siya ng buong buo. For those straight men na kapag naramdaman niya dumating sa panahon na naramdaman niya to, let it be. It's God's given to you na maramdaman yan. Pero you have to be very careful. We all know kung gaano ka-judgmental ang mundo ngayon. And maging maingat ka lang sa mga galaw o kilos mo o baka makasira ka ng damdamin ng ibang tao. Piliin mo lang yung mga kaibigan niyo, open up mo yung mga tunay na sarili mo, yung pinagkakatiwalaan mo, at hindi ka iba-backstab. Iyon, DJ. Thank you, Alexis. Sa lahat ng mga katulad mo, mahigpit na yakap para sa inyong lahat. Maraming salamat. Yes, and siguro it's about time na talaga na dapat mas maging bukas na ang kaisipan, puso, at mga mata ng mga tao sa mga katulad ninyo. Totoo yan. Isa lang din pahabol ko, DJ, is hindi kabawasan ng pagkalalaki ang pagiging bakla. Sa totoo lang. That's it. Yes, Ang- tama. Ang mga bakla, sa totoo lang, sila ang mga tunay na nagmamahal. Mhm. Kaya gusto kong sabihin sa mga taong sobrang mapanghusga sa mga bakla, tinatanggap po namin kayo. Pero maging maingat po tayo sa mga salitang bibitawan po natin. Kasi yung mundo natin puno na rin ng galit at inis sa bawat isa. Huwag na po tayong dumagdag. Ito po kami, nagmamahal lang po kami. No? Tanggapin nyo kami o hindi, nagmamahal lang kami. Wala na po kayong magagawa doon. Ganda. Ganda, Alexis. Naiyak naman ako doon. No? Naiyak ako kasi, alam mo, Alexis, hindi ko alam kung bakit yung puso ko sa mga katulad ninyo ay napakalapit. Dahil sabi ko pa nga sa nanay ko, Alexis, sa totoo lang, handa ako magkaanak ng isang gay. And magiging proud din ako kung sakali magkaanak ako ng ganun. Sabi ng nanay ko, baka kutsain. Baka mapagtawanan ng mundo. Sabi ko, ganun naman talaga ang mundo Maging lalaki ka, maging babae ka, maging normal ka man sa mata nila, may pangungutya pa rin talaga at sasabihin sila sa'yo. Kaya, huwag kayong matakot na sabihin yung nararamdaman ninyo. Ilabas yung totoong kayo. Kasi at the end of the day, ang mundo talaga kahit gawin mong maayos yung sarili mo, pinaka best and better person ka, magpaka galing-galing ka, meron pa rin masasabi sa iyong mundo. Dahil ang mundong to ay mapanghusga. Di ba? We cannot please other people. Yes. Kasi kung magpi-please ka na magpi-please sa ibang tao, hindi ka magwawagi. So, you have to believe in yourself. Focus mo sarili mo, wag yung ibang tao. Yes. Alexis, maraming salamat. Alexis, may katanungan daw dito si Boy Pindot. Sige po, ano po yung katanungan nyo? Ito daw yung golden question dito sa ating programang Top Secret. Mhm. So ngayon daw, ano daw ba mas masarap para sa'yo, Alexis? Tahong o talong?
It's both. It's The boat is sinking, so boat na lang sila. Kasi pwede mo namang isahog ang talong sa tahong. Galing, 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 galing. Galing mo, Alexis. Anyway, pinasaya lang din natin ang mga tao ngayon at pinagaan natin yung dulo ng ating kwentuhan. Alexis, mahigpit na yakap. Maraming salamat sa iyo sa napakagandang Maraming call natin na to. salamat, DJ Titan Jello. Baka mainlove ako sa'yo. Thank you sa paghanga. Thank you sa paniniwala ninyo dito sa programa. At thank you sa pagyakap nyo rin dito sa amin. At bukas lagi ang aming linya sa inyo, Alexis, sa lahat po ng mga gustong tumawag sa Viber line namin para makinig kami. At the same time, kung kailangan ninyo ng advice, nandito pa rin kami. Maraming salamat, Alexis. Maraming salamat din. God bless you. God bless you too. And happy blessed Wednesday sa atin. Thank you. Maraming Alright mga kabisyo, maraming salamat sa napakahusay nating caller ngayong gabi na to. Ang dami natin napulot na words of wisdom, 'di ba? Na pwede nating bitbitin, 'di ba? Sa buhay natin. Yun lang naman eh. Ito yung totoong gustong gawin ng programa na to. Kaya mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo, sa lahat po ng mga tumututok. Malay mo kabisyo, ikaw na nakatutok sa amin ngayon, may mabigat kang problema, may tinatago-tago kang sikreto na gusto mong sabihin pero hindi mo alam kung kanino mo sasabihin. Lahat tayo kasi alam ko na meron tayong mga tinatagong sikreto eh. May tinatago tayong problema, may mga bagay tayo na hindi natin kayang sabihin sa magulang natin, sa kaibigan natin at sinasarili na lang natin. Don't worry kabisyo dahil itong programa na to para sa iyo to. Kung isa ka ngayon sa mga pipi na hindi mo masabi yung nararamdaman mo at tinatago-tago mong problema, napakabigat na. Malay mo, it's a sign kung bakit ka nakikinig ngayon sa amin. Once again, ako nga po pala, si DJ Titan Jello. In behalf of DJ Raketera, kasama ko po si Boy Pindot at syempre ang bago nating kasama na si Boy Dutdut. Mga kabisyo, maraming salamat po sa inyo. Kayo po'y nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Handog ko pong awitin is a beautiful song by JR called Healing. Metro's #1 Love Radio.